What's up mga kabalen? So eto na, nandito na tayo ngayon sa place ni General Oscar Albayalde. Ayan, so kasama natin siya ngayon at itutour niya tayo sa kanyang mga motorcycles. Ipapakita niya sa atin kung yung mga owned motorcycles niya, yung mga motorcycles ng mga anak niya. Kaya excited ako dahil syempre, sino ba namang hindi ma-excite na kasama niyo si General Albayalde. Sir, lagi ko po sinasabi sa vlog natin, lalo na kanina nag-intro ako na kayo po ay full-blooded Kapampangan. Yes, sa So, Kapampangan po. Pwede yung pong greet rin kaya katamong Kapampangan followers. Baka nila po, abaro daw talaga mga Kapampangan kayo. Well, of course, karin pong iganagan ng Kabalemi. Maya Payaldo po kayo. Ako po yung General Oscar David Albayalde, dating chief na ng Philippine National Police sa niya pong panahon ng Presidente Digong. So ayan po dimdam nyo, Kapampangan niya, full-blooded. Kanya po talagang, ako po kaya talagang proud ako na isang Kapampangan na naging successful, naging chief of PNP at nakaka-proud kasi Kapampangan din po ako eh. Kaya, ayan, starstruck ako ngayon actually. Kaya medyo I'm groping for words, no? Pero nandito po tayo para alamin kung ano po yung mga hilig ni Sir sa pagmumotor, ano yung mga motor niya, at itutur niya tayo. Ayan. So, Sir, kini pong gulot mo, may mga motor kayo. Ano po ba itong mga motor na to? Well, iniyapin ining ginamit ko na. Dito ako nakilala nung ako'y nasa NCR. Isang Honda CB na 1200 ito na 25th anniversary ito. O limited edition? 25th anniversary ito ng since 1992. Ito nabili ko at ito yung ginamit ko sa Metro Manila noon. Kaya kung makita natin ay may mga blinkers and all, no? Ngayon hindi na natin inuon yan, syempre dahil retired na tayo. Opo. Pero ito yung ginagamit ko, no? Ito yung pinagro-roving ito yung madalas kong gamitin sa pag-iikot ko sa mga stations noon. Yung pagka po sinisita nyo sila at saka sinusugod sa mga presinto. Yung mga ginagamit ko nung gabi. Pag magmotor ako from mag-start kami ng 10 ng gabi. Opo. 10, 11 hanggang hanggang mga alas 6 na ng umaga. So titigil kami mga 6 may araw na. Tsaka na lang kami kakain ng Jollibee or Tapsilog kung saan kami kakain noon. Ayan. So, very pala to. Marami ang storya nitong Yes, may storya itong CB. So, ito po ba yung paborito nyo? Ibig sabihin? Yeah, during my time. Pero pag medyo nagkakaedad nga, mabigat siya kasi masyadong malaki, no? At meron din naman akong ibang mga motor pa na ginagamit. Meron din akong hindi naman big bike, yung mga underbow. Meron gumagamit din ako ng gano'n. Ayun. Okay. So, ito po yung kanyang CB 1200 na po. 25th edition, limited edition po ito. Yan. So, ito naman pong isa, sir. Ito naman yung madalas kong gamitin dito, no? Itong BMW na 1200. Ito magaang to, no? Magaang, kaya ito yung ginagamit ko dito sa city, no? Ito pag malalapit lang yung pinupuntahan ko dito within the city o outside sa mga neighboring cities, ito yung ginagamit ko kasi ito magaang ito, magaang na mas madaling i-maneuver. Opo. Magaang ito at of course medyo lang siya, malikot. Dahil naked medyo malikot. Hindi siya sa highway kasi medyo malikot ito dahil wala siyang at saka masyado siyang magaang. So kailangan siyempre pag expressway ka, kailangan medyo may bigat ng konti para stable. Yun. Ito yung ginagamit ko dito sa loob. Ayan. Sir, aside dito sa dalawang to, yung mga anak mo po ba nag-o-own din ng mga motorcycle? Yes, lahat kami actually meron din sila. Although hindi nila masyadong nagagamit dahil nagtatrabaho sila sa abroad, no? Pero meron silang kani-kanyang So, kasi lahat kami nagmumotor except my wife, pati yung bunsong babae ko, meron siyang CB 400. Papakita ko sa iyo mamaya. Sige po, dahil yung pinababa lang namin yung upuan niya dahil maliit siya, pinatabas namin yung upuan niya. Saka pinababaan yung shock. Kailan lang umuwi siya at nakapagmotor pa kami. Pumunta kami sa taas sa Kapas and then kakain lang then balik ganun. Pero yun talaga nagmumotor lahat kami.
Even sa US, nagmumotor kami ng mga anak ko, Oy. yes. Sarap. Yes. Hindi Pag mainit. ako naman nang nandun, bibisitahin ko sila. There are some days na pag gusto nilang lumabas, kahit na mamasyal lang na very short, tapos kakain ng breakfast, kakain ng dinner, ganun. Ayun. Ayan, so ngayon po, sasamahan tayo ni General Albayalde dun sa mga iba pa niyang motor, yung mga motor ng mga anak niya. So, samahan niyo kami. Let's go! Ayan mga kabalen, no? So change venue tayo. Nandito tayo ngayon sa kanyang residence at ipapakita niya sa atin yung mga iba pa niyang mga motor at yung mga motor ng kanyang mga anak. Let's go! Bali sir, ito po yung mga iba niya pa Yes, motor, ito no? yung ibang motor. Vespa! Mga Yeah, Vespa itong to. Vespa sa mga anak ko. Opo. Yung isa, kambal. Kaya kambal. Kambal Pareho yan. din. Kambal yung anak ko kasi. No? Kaya yun ang ginagamit nila. Tapos merong ito yung isa, ito yung ginagamit nung anak kong babae. CB400. Ito yung ginagamit niya. Anak kong babae. Meron pa nga akong video sa kanya tuwing nagra-ride. Pag umuwi sila, nagra-ride kami. So ito yung sa kanya. Ako po, Kung personal makita mo favorite. ito, mapansin mo, medyo tapyas yung Pinababaan. pinatapyas namin, tapos pinapalit ko ng siya kasi maliit lang siya. So pinababaan namin yung yung upuan, tapos pinalitan namin ng shock para magbaba pa siya ulit. O dito yung upuan. Yes. Para lang makita natin na talagang oo nga. Ayan, talagang naka-lowered siya. Ayan, no. Talagang kay tuhod, nakatupi. Ayan. So, abot na abot nga po Yeah. talaga. Ito naman, dito nag-train yung anak ko. Dito nag-train yung Honda Grom. Dito namin tinrain yung anak kong babae. Lahat sila pinatrain ko sa highway patrol. Oh, So lahat sila HPG. graduate ng motorcycle rider. Hindi naman po sila part ng Tiger. Tiger sila. Oh, Graduate sila. So sila I think mga 3 months din yata yung yung training na yun. Force. Yeah, Opo. yung course na yun. Dito siya lumabas nung bata pa siya sa EDSA linabas namin. Oh. And then nung natuto na siya, yun Ito na. yung ginagamit niya ngayon itong CB400. Ako po, personal favorite ko rin po yung CB400. Ang Honda Super 4. Kasi Oo. sobrang tibay po niyan. Matibay nga, Imagine po, lumabas po ito, 90s pa. Pero, actually, sa ganito kami tinrain lahat ng Opo. highway patrol. Lahat ng gamit namin noon CB400. tibay. Kaya nung lumabas itong 1200 na to, bumili ako itong kasi limited edition siya Opo. na 25th year anniversary. Tsaka Japan po talaga yung mga pyesa nito. Wala talagang Yes. mga Taiwan or Oo. whatsoever. Pero madaling Pure. madali naman makabili. Pag so far wala naman pang nasisira. Opo. Puro change oil lang naman. Kaya nga po, sabi niyo po kanina, sabi niyo mabigat. Kasi mapapansin po natin mga kabalen, ang CB400 talagang genuine Japan parts talaga. Kaya mabigat siya. Ayan. Mabigat. Kaya nga Para sobrang sa tibay. BMW, Opo. mabigat talaga yung Honda. Mabigat. Okay. So, ayan po mga kabalen, no? So, ito po yung mga iba pang motor ni General at yung mga motor ng kanyang mga anak. Yan. So, ngayon naman, upuan natin, kausapin natin si Sir at mag-interviewhan na tayo. Okay, so ayan na mga kabalen, no? So, interviewhan time na tayo. At nandito tayo ngayon sa lugar ni Sir Oscar Albayalde. At syempre, Sir, I am honored po na napagbigyan niyo po ako para ma-interview kayo ngayon at ma-tour po sa inyong lugar at yung mga motor. Salamat po. Salamat din tayo. Ayan, sir. So, ito na po yung chance natin para mas makilala si General Oscar Albayalde. So, umpisahan natin dahil nga syempre, motorcycle ito
At ang episode natin ay Mo Talk. So we should be talking about motorcycle. So sir, kailan po nag-ignite yung iyong passion sa pagmumotor? Nag-start yan nung 2012, no? Nung 2012, nakita ko yung mga highway patrol, no? Nagkakandak ng motorcycle rider course. At doon sumali ako. Doon sa, actually, nag-start yung 2011, nag-graduate kami ng 2012 kasi nabutan kami ng Pasko noon. At doon, ang una-una kong nasubukan yung mga CB400, no? Dahil yun ang mga parang motorcycle ng mga highway patrol. Hindi pa po kayo nagmumotor nito? Hindi pa, never ako nagmotor, nagbabike lang ako. No? Pero kasi parang pag yung mga nakamotor noon, hangang-hanga ako pag nakamotor, lalong-lalo na yung mga nakikita mo sa highway. No? Hindi naman yung mabibilis, pero ma-appreciate mo dahil nakakapasyal sila ng sabi nga na, there's freedom in riding, sabi nga, no? Tsaka poging-pogi yung dating. Yes. So, nainganyo ko magmotor noon, pumasok ako dyan noong 2012, nung mag-graduate kami. Pagka-graduate naman namin, bumili ako ng Yamaha na 1000cc yung binili ko noon. Although hindi siya pang race, pero malaki-laki na rin. Second hand, and then magmula nun, no? Ikot-ikot na ako, meron kaming grupo, at minsan lalabas ka, magbe-breakfast, minsan kung saan sa kayo pumupunta, minsan sa Pantabangan, sa Pangasinan, ikot kami hanggang Pangasinan, then ikot ng Zambales, and then pauwi dito. Dadaan kami ng SETEX. So talagang mahilig po kayo mag long rides? Long ride usually ang ginagawa. Pero hindi yung long ride na pahirapan mo yung sarili mo. Yung parang endurance type. Hindi naman po yung long ride na may pupuntahan kang maganda. And then doon kayo magla-lunch o breakfast o dinner, something like that. And since then po, talagang nahiligan nyo na talaga yung pagmumotor? Yes. In fact, pati yung mga buong pamilya ko nag-ride except my wife, no? Lahat ng pati yung mga anak ko nung nakita ako nagmumotor, lalo na nung ako yung nag-RD ng NCR, na doon ako sumikat, no, doon sa pagmumotor. Sila pinaturo ko rin sila sa highway patrol, pumasok din sila sa motorcycle rider course. Ayun. Speaking of wife, General, problema kasi ito lahat ng halos ng mga riders. Yung mga misis nila minsan against sila sa pagmumotor dahil nga first of all, medyo delikado, medyo risky yung pagmumotor. Kamusta naman po yung wife nyo? Nagkaroon din po ba kayo ng ganong klaseng problema? Actually, hindi. Uy, never. No? Swerte. Dahil alam mo, yung wife ko, one time kasi remember nung ASEAN Summit sa Manila, no? That was, I think, 2016 or 2017, yung ASEAN Summit sa Metro Manila, no? Diyan ginanap. Talagang ikot-ikot ako na nakamotor noon dahil ako yung task force commander, no? Doon nga ako nakahuli ng pulis na nasa harap na ako, nagte-text pa. Walang ginawa ako, nagte-text, no? That was the very first time na lumabas ako na nagagalit ako doon sa pulis. Naging viral yon. Opo. No? And nung pauwi na kami, yung wife ko nakasakay sa sasakyan, ako naman nakamotor. Tinanong niya ako, maganda ba yung nakamotor? Sabi niya, sabi ko, gusto mo, subukan mo. Sabi ko, mag-backride ka sa akin. Nag-backride siya from Manila sa bandang Pasay, going back to Bikutan sa kampo. Pinahiram ng helmet, yun, para pareho kami naka-helmet. Tapos pagbaba namin, sabi niya, ang sarap palang nakamotor. Na-experience niya yung freedom, no? Yes. So from then on, madalas na siyang pag namamasyal kami, sumasama siya, nagba-backride na siya sa akin. Nice. Yes, so kaya siya may sariling gear din, although hindi siya nagmumotor. No? Lalo na pag umaga, excited din siya kung saan ko na siya sinama. Actually, sinama ko na siya sa Tagaytay, sa Baguio. Yeah. Naka-backride siya sa akin. Kasi nga po, pag naka-motorcycle, you're one with the nature, ika nga nila. At saka, alam niya, kahit na yung bunso namin na babae, tinolerate niya, pinayagan niya magmotor, basta kami ang kasama niya. So, ganun ang nangyari dyan. In fact, yung bunso kong babae, one time, nag-slide pa sa EDSA, no? Buti mabagal lang naman kami. Mabagal lang kami. Kaya akala ko, ititigil na yung pagmumotor. Yun pala, mas lalo pang nainganyo magmotor. Yes. Ayan. So, ayun po mga kabalen, no? Kitang-kita po natin. Ever since talaga, si General Albayalde ay talagang mahilig magmotor dahil dun sa passion na nakita niya nung first time mo makakita ng motor. Wow, gusto ko rin magmotor balang araw. And
ayun po, na-fulfill naman niya at hanggang ngayon, kita naman, matikas pa rin at nagmomotor pa rin siya. Yes, hanggang ngayon, no, paikot-ikot, pag may mga nagyayaya, although malalapit na lang, hindi na masyadong malalayo yung ride. Pero sabi ko nga, joyride kami. Opo. Hindi kami nakikipag-unahan, hindi walang habulan sa daan, walang ganon. Ayun. Whether underbone, yung mga Mga discipline push-ups, riding pwede, talaga. yes, sinasamahan ko kasi meron akong maliit, meron akong malaking auto. So, ayun, mga kabalen. So, yun po, nakita po natin yung passion ni General Albayalde tungkol sa pagmumotor. Ngayon naman, mas kilalanin natin sino si General Albayalde noong hindi pa siya si General Albayalde. So, share nyo naman po sa amin, sir, kung ano po yung humble beginnings nyo. Nung kami maliit, no, actually lumaki kami sa Pampanga nga. I was born in San Fernando. And then, nung wala pa yung mga anak namin, maliliit pa yung mga anak namin, lumipat na kami dito sa Angeles for almost 25 years na kami, no, sa Angeles, dahil dito lahat nag-aaral yung aming mga anak. No, kami noon, nung maliit kami, siyempre hindi man naman may ma-afford yung motor, bisikleta. Tapos yung bisikleta, yung matatandaan ko pa noon dahil wala kaming perang pag nasira yung upuan ng bisikleta noon, yung upuan niya. Yung ipapalit. No? Hindi ko makalimutan yun. Dahil medyo hirap din kami nag-umpisa nung kami bata pa. At of course, as we go along, sabi nga nung went up, sabi nung father ko, wala siyang ipamamana sa amin, kundi yung mag-aral kami. Edukasyon. So, yun ang start nun. Gusto ko sana sa college mag-aral sa Manila ng engineering, pero wala kaming sa kakulangan sa pera. Sabi ng father ko, pumasok ka sa PMA. Sabi niya, lahat doon libre. Sabi niya. Ayun. Pinilit niya ako. Actually, siya ang nag-apply sa akin. Pinirmahan ko na lang yung application form. And then, dumating yung form ng mag-exam. Nag-exam naman ako. Nag-exam ako. Nung napasa ako, tuwang-tuwa siya. Dahil lang father ko is retired na Air Force sundalo. po ata. Air Force Sergeant siya, aircraft mechanic siya. Doon niya nakilala yung mother ko doon sa basa dati. At kaya David yung sa mother side ko. David ang mother side. So ito pong pagpupulis general, talagang gusto niyo naman. Hindi naman nilagay lang kayo doon kasi yun yung gusto ng tatay. Actually, hindi. Talagang wala akong inkling na maging sundalo noon. Opo. Dahil nga sa kakulangan ng father ko, talagang pinilit na niya ako mag-sundalo. No, nung nakita ko naman, actually, yung first few months ko talagang iiyak ka, pahirapan ka. Kasi talagang mahirap ang buhay, no? Mahirap mang maging kadete. Lalo na yung first year na plebo, na tawagin, no? Nung nakita ko ng father ko, payat na payat ako, then challenge niya ako. Sabi niya, balita ko, mahirap ang academics dito, sabi niya. So, parang na-challenge ako dun sa sinabi niya. So, pinagigiyan ko, no? At nag-aral ako mabuti. On the first semester, medyo dean's list na ako. Kaya sabi ko, number running, kung hindi ako magkamali, nasa running number 5 ako sa klase namin. Ayun. So, sabi ko, mukhang may future ako dito. So, Inspired po na hindi nyo gusto yung course in the first place. Nag-dean's pa kayo. Kasi na-challenge nga ako sa father ko, na sabi lang, mahirap daw yung academics doon. So, nag-aral ako, despite na first year ka, talagang may hazing pa yan nakasama. No? Opo. At nung nakita ko yung after one semester, yun nga, number 5 ako sa academics sa aming sa klase. At sabi ko nga, may future ako dito. Hanggang nag-graduate naman ako ng number 7 at cum laude sa class namin. Yes. So, na-maintain ko yung ranking ko, 5, 7, hanggang 10. Mga ganun lang yung ranking ko. So, after graduation naman, nag-volunteer ako sa Special Action Force, yung pinaka-special forces ng PC noon. PC pa noon, nung inabutan pa namin PC, yan. opo. PC-INP pa noon. No? Naalala ko pa yung term na yon. PC. So kami noon, PC-SAF, equivalent kami ng Special Forces ng Philippine Army tsaka ng mga Scout Rangers nila. Kasi yung training din namin, at saka more often kami pinapadala sa abroad para mag-train. No? Maraming US Ranger din sa amin noon. Opo. Marami kaming at saka fully equipped kami noon sa Special Action Force kasi ang trabaho namin, lalo na yung company ko, second company kami noon, isang batalyon lang kasi yung Special Forces noon, sa counterinsurgency kami. So kung saan kami ina-assign, kung saan magulo, doon kami i-deploy. Sabi nga nila, yung SAF, sabi, it is where the action is. Yes. Sabi. So doon ako nag-start. No? So hindi ako nakakauwi sa bahay noon. Of course,
Wala pa naman akong pamilya noon. Pero nung nagpamilya na kami, pinira ko na sila sa Pampanga. Tapos ako kung saan ako ma-assign. Until 1998, medyo mag-concentrate na ako sa Region 3. Opo. Yes, since 1998 or 99 yon, mag-concentrate na ako sa Region 3. Nag-chief po kayo ng Pampanga, Yes, no nag-chief po? of police ako dito sa Arayat, sa Guagua, no? Tapos after that, nagtagal ako as intelligence officer, no? From intelligence officer, naging city director din ako no Olongapo po noon. And then after that, provincial director nga ako ng Pampanga. So, after yung kasing pag-senior ka na, kailangan mo maging general, kailangan mong ma-assign sa headquarters para makuha mo yung star mo, yung star rank mo. Opo. So, nung na-assign ako sa headquarters, that was the time na mag-e-election, no? Mag-e-election. Full colonel na ako, due for promotion na rin to 1 star. Tama, mag-e-election before. So, before the election, nakuha namin yung 1 star. Sinuwerte naman at yung si Presidente Digong ang nanalo, yung classmate namin, si Senator Bato. Si Opo. Senator Bato, ano yan, close talaga ni Presidente Opo. Digong. So, ang nangyari nun, siyempre, kakilala, kaibigan, kaklase, napagbigyan tayo na mag-silbi sa kanya na rin-recommend niya ako as or in-appoint niya ako as regional director ng NCRPO. Yun. So, yun na yung umpisa na medyo Opo. sumikat tayo doon dahil lahat ng challenges nandun, lahat ng Opo. major activities nandun. Opo. Inabutan ko yung yung burning ng yung pagsunog ng Resorts World. Ay, opo. No, yung Resorts World, tapos yung Miss Universe, tapos yung ASEAN Summit na yan, traslasyon ilang Opo. beses, no? Dun sa term niyo po yun, no? Yes, sa term ko lahat yun. So, yun, nalampasan naman na. And in fact, meron pang ongoing na Marawi Seeds nun. Ay, opo. Nung kaya maselan nun, no? So, doon tayo nakita yung kung paano magtrabaho. Kaya, during that time, nandun pa rin yung motor ko, yung ginagamit kong CB. yung Yamaha pa nun na Okay. yung 1000cc. Yung Oo. 1000cc. So kaso sa Manila masyadong mabigat 'yon. So binenta ko 'yon at bumili na nga ako ng yung Honda. Masyadong Para mas mabigat pa magaan. sa akin yung kasi medyo dapa siya ng konti. Opo. Bumili na ako ng pinampalit ko na ng Mahirap po yung kasi CB. yung singitan sa Yes. EDSA, eh. Opo. Yes. So doon din ginawa ko yung i-inspect sa mga iba't ibang police stations, no? Siguro doon tayo sumikat Opo, dahil nahuhuli natin nakapanood ng po ako ng ganun. mga tulog, di ba? Yung mga hindi naka-uniforme, yung mga umiinom sa loob ng stasyon, no? Ang dami So yung yung mga nasita doon. mga General. surprise inspection ang ginawa natin. So yun ang ginawa natin doon sa NCRPO. And then hanggang mag-chief ako, no? Umiikot pa rin naman ako naka-motor kung kaya ko. Opo. Siyempre, may kasama na kasing security concern doon, Opo. security risk. May Kaya convoy medyo na po. limited. Opo. Pero usually, kapag gusto namin na Surprise. mag-merienda noon, kumain lang, magmumotor lang kami, kahit Opo. Vespa lang ang gamit namin, pupunta lang kami sa Starbucks para magkape. Ayun. Yes, yan ang ginawa namin. Until such time, yun nga, yun ang kasaysayan ng buhay ko bilang isang ordinaryong mamamayan na nanggaling sa mahirap din. Opo. At naging chief PNP despite the fact na wala akong kakilala na politician para Oo mag-chief nga, oo PNP. Remember, hindi ako taga Davao. Oo no? nga po, no? Pero na-appoint ako sa chief Parang PNP. destiny talaga, eh, no? Kasi siguro nakita ng presidente yung aking performance at saka yung siyempre yung aking credentials. Nakita ko naman po, General, yung mga track record nyo. Talagang, talagang straight, eh. Kaya nga po siguro talaga nakitaan po kayo ng potential ng presidente at ni Senator Ronald Bato. Dahil pareho kami kasi na nakita niya na never kami na-assign sa opisina eh. Puro operations, insurgency Laging operations, labas, special no? operations, SWAT operations, puro intelligence operations, puro ganun ang ginawa. Kaya nga po alam nyo yung action, no? Wala kaming schooling sa pera, wala kaming schooling sa logistics. Hindi kayo nagpalaki ng tiyan sa opisina, Yes. sabi nga po Yes. nila. Yes. Kaya sabi niya, dito ka, sabi niya sa Opo. NCRPO, ikaw ang show window ko. Sabi niya sa akin. Yun. Yun ang sabi sa akin ni Senator Bato. Ayan. So, yun po. Napakaganda ng kwento ni Sir Albayalde, no? Kaya nga talagang ako po, personally, talagang bilib na bilib po ako sa kanya dahil nga po,
nasubaybayan ko rin po kasi yung ano niya, yung journey niya eh. Kaya nga po excited ako na ma-interview siya nung nalaman ko na pinayagan po tayong mag-interview sa kanya. Ayan. So, ngayon po sir, ngayon pong alam na namin yung kwento nyo. Gusto ko naman pong malaman bilang Kapampangan. How proud are you po na kayo po ay dugong Kapampangan, taga Angeles City, at bilang isang proud motorcycle enthusiast po? Paano nyo po madidescribe yung proudness nyo bilang Angelenyo? Well, unang-una, syempre, of course, proud ako sa naging achievement ko, no? And of course, hindi lang ako, siguro, pati yung pamilya ko. Number one na fans mo, yung pamilya mo eh. Opo, no? opo. At saka, masarap sa pakiramdam pag yung mga kababayan mo mismo na-appreciate yung ginagawa mo, no? Talagang, very proud din sila. In fact, nung ako na-appoint first Kapampangan to be the chief PNP. Yun, api nita. Ala nang aliwa, arapin. Wow. Ala nang aliwa. To say na hindi pa ako taga Davao. No? Kaya niyang nung ako naging chief PNP, marami ring nagsabit ng mga tarpaulin ko ng congratulations. No? Of course, The proudest moment. yes, Ha? no? You make your fellow Kapampangans proud also. No? Kasi ngayon lang nagka-chief PNP na Kapampangan. Although hindi maganda pag mga 2 weeks before my retirement, talagang may alam nyo naman siguro, nanonood kayo ng TV, Opo, pero talagang mapanira na Opo. hindi mo, no, yung mga tao talagang ganyan, hindi natin maiwasan. Part ng ano yan, ng occupational hazard yan, Opo, ika nga. opo. No? Pero natapos lahat naman yun na puro na-dismiss naman lahat yan, nakita ng mga tao yan. Pero of course, na hindi maganda kasi painted, no? Yung ginanon, no? Yung sinira, yung parang yung ginawa mo for the whole more than 37 years in the service, Oo. parang sisiraan mo Grabe. lang ng isang Opo. tao na ganyan, na Opo. biglang ganyan, ano? Talagang ganyan siguro kasi yung mga tao judgmental naman, no? Yung Opo. mga ano, pero ika nga natapos yun lahat. Pero just the same, nandun pa rin yung yung sakit kasi hindi mo talaga hindi Ay, opo. mawawala. Totoo yan. naman po yan. Na bibit-bitin mo sa hukay mo yan, ika nga, no? Dadalhin mo sa hukay mo yan. Kasi yun talaga ang pakay siraan ka, para siraan ka. Kasi hindi naman po sa nagyayabang, napakasikat ko noon. Araw-araw na sa TV ka. Oo nga po. Na araw-araw, nakikita ka, nagtatrabaho. Sino po bang hindi Araw-araw nakakakilala na- kay General Albayalde nung time na yon? Kaya siguro, Opo. sabi ko nga, baka na-overexpose ako. No? Kaya ang daming nainggit, no? Opo, Nainggit yan eh. Wala akong ibang makitang talaga, kundi yung inggit talaga. No? Imagine mo, patapos na ako sa kakalkalin ka ng 2013 dahil wala silang ibang makita sa'yo na di ba? Wala kaming bahid na korupsyon nung panahon. Sabi ko nga, wala akong hinawakan na pera nung during my time na ako dahil hindi ako na-assign sa controller, hindi ako na-assign sa finance amin. Wala akong alam yan. So, yun ang sa akin naman, kung sa amin naman talaga, ang fans mo talaga is yung pamilya mo, di ba? Pero masaya ako kasi hanggang ngayon naman yung mga tao, hindi lang siguro sa Pampanga, even parts of Mindanao, kung pag lumalabas ako, kilala pa rin naman ako at masaya kapag ang tawag nila sa, "Oy, idol!" Oo Tapos nga po. magpapapicture sa'yo. No? Ibig sabihin talagang once upon a time, nakagawa ka ng maganda at na-touch din yung kaisipan at puso ng ating mga kababayan. Yung pong pagiging rider nyo, gaano po kayo ka-proud na kayo po isang proud motorcycle enthusiast? Well, unang-una talagang ako hanggat maaari kung kailangan lumabas na nakamotor ako, lalabas na lang ako nakamotor eh. Unang-una, kontra traffic. Oo nga po. Kaya hindi naman ako nagra-ride para magyabang. Nagra-ride ako Yung because of convenience. convenience, Opo. no? At saka there is freedom in riding, Opo. ika nga, no? Iba yung nakamotor ka Opo. kasi. Iba yung, Bilang rider talaga nare-relate po. Yes. Nakaka-relate po Yes. ako doon sa gano'n. sabi nila danger. Well, it's dangerous, sabi nga. Siguro noon mas dangerous pa yung nag-skydive ako dati. No? Kasi skydiver Oo, din ako. oo nga. Matagal din ako Wow, nag-skydive during my junior times na nung ako yung junior officer pa sa PNP. So, sabi ko, mas delikado yung nagda-dive kaysa nagmumotor. No? Wag yung motor kasi, wag mo lang biru-biruin yung motor mo. Talaga hindi ka bibiruin din Oo yan. nga No? Marami na rin naman ako nakitang nadidisgrasya. Kaya kami pag nagmumotor, nagjo-joyride kami. Ayun. Hindi kami naghahabulan at sumusunod kami sa flow ng traffic. Ayun.
hindi kami nag-uunahan sa highway, lalo na yung mga nagpapatakbo. Minimum namin siguro, although hindi ka naman hinuhuli, no? Mga hanggang 140, 150 lang naman kami. Ganun lang, ang maximum na siguro yon. Pagkasama ko yung mga anak ko, hanggang mga 120 lang talaga kami. Hindi kami lumalampas yan. Okay. General, it was an honor po na ma-interview kayo at very grateful po ako dahil na itour nyo po ako sa inyong lugar at napakita yung mga motorsiklo. Maraming salamat din sa'yo. Maraming. God bless Very you much, always. Yes. Ingat sa pagmumotor. Opo. O yun po mga kabalen. So that wraps it up. And nakita nyo naman, napaka-humble ng beginnings ni General Albayalde. At syempre, bilang motorcycle rider or enthusiast, talaga namang isa siya sa pwedeng talagang maging role model natin, lalo na sa disiplina, sa pagmamaneho sa daan. So once again mga kabalen, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye!